Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. All views, opinions, expressions, and insinuations of the show, its hosts, and their guests do not reflect those of the network and its management. The network and its management do not make any warranties on the opinions, views, expressions, and insinuations presented by the show, its hosts, and or their guests. The network and its management shall not be liable to any claims or dispute arising from any mentions, expressions, or views presented by the show, its hosts, and or their guests. Ladies and gentlemen, welcome to our debate update Kalbagon. My name is Miguel Joy Johnson and I will be serving you as a host today. We request everyone to stand up and let us pray. Send the spirit of your Son to remain with us during our debate, that He will guide us and inspire us to think and speak according to the mind of Jesus. Fill us with your joy and help us to hold our plans in great trust. Amen. And now may I call out the President and the judges of 12 Antonio for his welcome remarks. Ladies and gentlemen, the President of 12 Antonio, Angela Zulay. So the rules and regulation for this debate is the first, second, and third. First, second, third, and fourth speaker, they only have 2 minutes to talk. The last speaker or the fifth speaker will be given 4 minutes for rebuttal. Respect your opponent, respect all your opinions, don't interrupt or wait for your turn to speak. Without further ado, I would like to welcome our first speaker to deliver his rebuttal. The topic of debating school. Mr. Ryder and Speaker number 2 is Judge. Pwede kami mga kahit wala akong diploma. Yung mga gawa ng diploma, pero hindi naman sila ako pero yung walang diploma, as baby starter, mas sumagot sila sa buhay. Ilan? Parang mga 2 minutes, 2 minutes, kahit wala akong kasabi. Oo, mag-isip ka lang. Wala. So, ako rin, yung
diskarte ka, pwede mo din makuha namin yung dinamadali. Para makapag-graduate ka. Ay, ganito po sa. Saka pag may diskarte ka, may diskarte ka para sa buhay ka. Mapapatunayan mo yung sarili mo sa mga tao. Pas. Thank you for Yung diploma kasi, di ba? Sabi mo mas mahalaga yung diskarte. Pero alam natin na mahalaga yung diploma kasi nga, pag yung mga may diploma, mas madali silang nagiging successful kasi mas marami silang sinasabi na edukado, madali silang trabaho kasi yung diploma, yun yung nagiging sabi nila para mapadali yung pagiging successful nila. Yung diskarte, yung kahit di po din may diskarte na diskarte ka, kailangan masangat ka sa may diploma. Yun yung mali. Kasi pag may diploma ka, mas ano ka, mas maraming nakakaangat na may diploma kaysa sa mga may diskarte. Kasi hindi naman lahat yung walang diploma ay diskarte. Paano sila produce na parang kailangan nila? Sa diploma may diploma ka. Siyempre, yun yung kailangan lalo sa panahon ngayon, sa generation natin ngayon. Pag may yung, di ba, yung kailangan kung mag-apply ka ng kahit trabaho lang, kahit mababang trabaho lang, kailangan yung requirements, graduated ka ng high school or college. Sige. Kahit magpagano mo sa dami ng opportunity. Pero kung may diskarte ka sa buhay, pwede kang magtrabaho, kahit maraming diploma. Kahit sinasabi mo kailangan yung ibang kailangan ng diploma. Hindi ba naman kahit konting kumpanya lang, pag ina-apply kayo ng mata, may diskarte ka magtrabaho. Pwede. Pati kanina tinatalo mo sa grupo. Parang kayo galaw dyan. Oh, tama!
Pangarap mo, inaabot talaga yun eh. Kaya kailangan natin ng diplomacy. Yun talaga yung way. Sabi nga naman, mas importante yung diplomacy. Mas pinagmamalaki ka ng magulo. Kahit wala ako kahit wala ako sa order, mas pinagmamalaki ka ng magulo. Tapos, yung discount kasi, aanin lang siya. Aanin mo yung discount kung yung knowledge mo mababa naman. Wala yung wala akong sapat na knowledge para gawin yung discount na iniisip. Ang diskarte yan nagbibigay daan sa isang tao na magpapatuloy sa pag-unlad at pag-angkot sa mga pagbabago sa kapaligiran. Ang kakayahan na mag-adjust at matuto ng mga salita at konsepto ng mabilis at mahusay ay mahalaga. Ang isang diploma lamang ay hindi magbibigay sa iyo ng tiyak na kakayanan na magamit ng basto ay may pagkaunawa. Ang adaptabilidad ay nagpapawagi sa kakayanan ng isang tao na magpatuloy sa pag-unlad at pag-angkot sa mga pagbabago sa kapaligiran o sitwasyon. Ito ay isang mahalagang kakayanan na mag-adjust at mag-pito ng mga salita at ang mabilis at mahusay. Ang pagkakaroon lamang ng isang diploma ay hindi magbibigay sa iyo ng tiyak na kakayanan at magamit ito ng basto ay may tamang pagkaunawa. Okay pa. Sa isang mundo ng patuloy na nagbabago at umaasenso, ang adaptabilidad ay nagiging isang mahalagang katangian para sa individual. Hindi sapat na magkakaroon ng maalaman at kasanayan. Kailangan din maging handa at malinaw ang pag-unawa sa mga bagong konsepto at namamaraan. Ang adaptabilidad ay nakakatulong sa isang tao na mag-adjust sa mga bagong pangangailangan at hamon ng kanilang mga trabaho o ay personal. Ito ay magbibigay daan sa kanila na maging manisig at matutunod sa pag-aaral ng mga bagong kasanayan at teknolohiya. Pagbabagong mga teknolohiya o mga pagbabago sa kanilang paligid. Higit pa rito, ang adaptabilidad ay hindi lamang tungkol sa physical na aspekto, kundi rin sa emotional na aspekto ang mga taong may adaptabilidad at may kakayanan sama at mag-adjust sa mga kaibigan, sa trabaho, at ibang mga project sa kanilang parang sa life. Sila ay nagtaglay ng malasakit at pagpapalawa sa mga pagkakalipan ng iba't ibang tao. Thank you. Ulit, respeto kapag may nagsasalita kasi may na ngayon ko, hindi pa natin talaga iintindihan. Thank you, Mr. Sanchez. Now let's welcome Miss Micaela Parado. Yun na yun. Sabi mo kanina, magkano pa rin sa yung start. Ba't din nag-aaral mo yun? Kaya ka nag-aaral.
ginagawa na din nila. Dahil yun daw yung start nila para makahanap ng pera, para kumita ng pera. Diba? Pero pag may diploma ka, mas magandang trabaho yung makahanap. Mas maraming benefits tayo. Hindi lang basta-basta kung saan mo kinukuha. Tulad yung mga discarding na yan, ano yung mga nagiging trabaho nila, diba? Diyan lang, sa mga kung saan-saan nang nakahanap nila. Pero yun pa rin yung may diploma. Saan-saan ka napapadpad, pwede sa Clark, pwede ka pang mag-ibang mensahe. Meron ka mapapatunayan yung sarili mo, hindi yung katulad ng mga kung saan ka nag-aaral. Thank you, Miss Miguel Pagamalan. Again, it is welcome at may nagsasalita. Now, let's welcome Edson. Nakakalaman yung diskarte ng tao kaysa talino. Kung may diskarte ka, makakagawa ka ng paraan para mapaunlanan yung sarili. Diploma sa pagkabit mo ng pangarap mo. May diploma ka nga kung wala naman tumatak sa utak mo na mga pinag-aralan mo. Diba? Yung diskarte ka, hindi naman agad malalagay sa mga sitwasyon, pero sa bawat diskarte mo, maabot mo ang mga pangarap mo, may certificate mo naman tanggap o wala. Yung program ng instrumento lang yan upang makahanap ng magandang trabaho. At isang karangalan lang yan upang masabihan matalino. May mga tao pa rin na mas matalino pero dahil sa kahirapan kaya hindi na makuha ng certificate. Hindi lang naman yan ang susi upang makamit mo ang pangarap mo. Sipag at tagalang upang mabuhay ng mag-iwasay at walang tinatapakang ibang tao. May mga tao na pinag-dumiskarte o makatulong at di maging pabigat sa kanilang magulang. At di ko naman sinasabing dumiskarte ka na lang at huwag na mag-aral. Piliin mo pa rin makapagtapos kahit kapos at di lahat ng naging matagumpay sa buhay nakapagtapos. Alam niyo ba kung anong tawag doon? Hindi. Alam niyo ba kung anong tawag doon? Hindi. Eh di para rin yung discard niya para malaman niyo. Discard ngayon para maging successful. Paano yung gagawin niyo kung wala naman kayong alam? Eh di sana discard na lang kayo para makapag-aral kayo.
kailangan na successful. Gusto nyo maging gano'n? Tapos ang puhunan nyo, discarded. Mag-aral ka na lang. Mag-aral ka na lang, boy. Baka maibitan nyo pa sila. Alam naman natin sa labang yung mga discount na ano. Alam naman natin na hindi ba siya ng diploma para umunad lang yung buhay. Di lang naman maganda ang tanggap na ng diploma pag pumasok na sa trabaho. Kailangan pa ka dumiskarte para makapasok ka matagal ka sa trabaho. Maging practical tayo. Hindi na tinitingnan kung ano ang natapos mong kurso. Basta mapakita mo lang kung ano kaya mo ibigay. Hindi sa lahat ng bagay kailangan mo ng diploma para ikaw ay tinalay. Tignan mo may mga sakto lang pinag-aralan kung lang mga natapos. Mas maganda pa ang buhay nila na kung tutusin. Mas maganda pa ang buhay nila kaysa sa mga nakatanggap ng diploma. May diploma ka na pero kung trabaho wala ka ng kwenta. Dahil sa patutong pag-aaral, marami na nanatili kung ano na lang sila. Yung iba nga dyan nakatanggap na ng diploma pero hindi pa rin maganda ang kanilang buhay. Hindi ka mukha sa mga nakadiskarte, mga dumidiskarte. Ngayon, may mga sabi din ng mga business at hindi kami ganun katalino paalam pero sabi ko nga, maging practical tayo, lalo na sa ng buhay ngayon. Kailangan mong bumigil sa trabaho o matalino ka, tambay ka lang at walang pera. Hindi nila nag-gets. Wala lang siyang pan. Ulitin mo. Wala lang siyang pan. Maganda yung linya niya na, pati kayo hindi nila nag-gets, ma'am. Diploma ay papel na nagpapatunay ng iyong natapos, pero kung ikaw ay naman wala ang diskarte, aalin mo ito. Pwede mo naman pagsabihin ng diskarte at mag-aaral. Malaman mo sa buhay diskarte para mo paunlag ang buhay mo sa sarili. Oo, makakuha ka ng magandang trabaho. Pero kung may diploma ka, pero hindi pa rin makakuha ng magandang trabaho kung may sweldo. Basta nandun ang posibilidad sa mga araw ng trabaho. Oo, may diploma kang hawak, pero sa panahon niya siya ng buhay, hindi na naaayon sa diploma kung anong trabaho kasi kumikita sa buhay panahon na yung sila ng tao. Akala ko ba, JC to? Bakit dalawa na yung kalaban ko dito? Ano naman mas tatakas dito? Mag-explain, leader. Ginawa ng flip-top mo. Akala ko ba, debate tayo dito, bakit napunta kayo sa Uy, topic. Ikaw naman, sabi may diskarte ka pero wala kang talino? Ano yun? May diskarte ka wala kang talino? Inisip mo ba talaga yung script mo? Inisip mo ba? Ano?
Sabi, may diploma kami. Ngayon may diskarte. Saan mo pupunta? Di ba sa mataas? Kayo nandito. Bakit kayong dalawa? Ano yung sabi rin sabi nyo? Wala akong intindihan. Ano yung company mababa? Kunti ba? Kunti ba? Ikaw? Ano? Ang laban na ako. Kailan mo natin Ikaw? Ba nandito ka sa school? Ano kukunin mo dito? Diskarte lang, hindi diploma. Wala kang kukunin na utak. Anong ginawa mo dito? Umupo-upo lang maghapon? Ba't ka nandito? Ba't ka nandito? Di ba, ginagawa natin sa school para mag-aral, para mga achievements natin. Di ba? O, ano ginagawa mo yan? Paano mo makukuha kung wala kang Kukunin mo lang dito diskarte, hindi ka mag-aaral dito. Ano ginagawa mo dito kung hindi ka manuso? Bakit ka nandito? Bakit ka nandito? Sagot! Sagot! Bakit ka nandito? Yes, then top. Ikaw ginagawa natin dito sa school, para tulong kayo ng mga teacher, kung paano mga diskarte, kung paano nag-a-apply sa mga trabaho. Bakit diskarte lang yung mga malutukan dito? Ano pa pakita nyo kung mag-a-apply kayo ng trabaho? Lucky Dandies. 30 seconds. Di ba diploma tayo dito? Diploma? Sabi ko. Sabi ko diploma dito. Tignan mo dito pa lang. Wala ka na. Ano pinagsabi mo ng adaptability? Ano naman na yun? Malapit na. Ladies and gentlemen, I am sure that after getting the results from our debaters today, you would like to ask some questions on some of the points. Please mention your name and which speaker you address your questions. Wala tawa ko yun. Sino? Tayo muna! Sino? Muna! Ay, lang! May magtatanong. Wait lang. May gusto ba magtanong sa loob ng speakers? Aaron! Ay, di. Sabi niya si kanina. Ako pwede ang mag-remark? Sabi niya si kanina, aling mo yung diploma kung wala kang diskarte. Tanong ko sa'yo, aling mo ang diskarte kung wala kang diploma? Paano kung kailangan sa mga ina-apply mo trabaho, kailangan ng diploma? Ano yung papakita mo, di ba? Ano papagunahin mo sa mga ipapakita? Wala ko. Sorry. Kung diskarte. Maging practical tayo ngayon sa buhay ngayon natin. Alam naman natin ngayon sa mundo ngayon na hindi natin tingnan talaga ang diploma. May mga ibang trabaho dyan kahit high school graduate ka pa lang pwede ka lang mag-graduate. Ang bakla siyang Di ba maging practical tayo sa mundo ngayon? Hindi na kailangan ngayon ng diploma para makita kung anong kaya mo. May mga ibang trabaho dyan na kahit high school graduate ka, ganyan, nakapasok mo pa rin. Ano mo ang talino mo sa trabaho na kung magdamag ka rin, maraming kompleto.
Thank you, Mr. Lishan Kyle and Miss Michaela Patawaran. Now, sinong gusto magtanong sa kabilang side? Sa kabilang side. Wait lang. Tapos magtatanong yung questioners na pinili ni Mama. Tanong ko lang. Last na si Paano natin makuha yung mga achievements sa school kung wala tayo discarte? Paano din natin makuha yung diploma kung wala tayo discarte? Sinong gusto sumagot? Paano niya daw makukuha yung diploma at saka achievements kung wala kayong discarded? Hindi nasasagot. Hindi nasasagot sa yung dalawa. Kaya nga nag-aaral, di ba? Kung hindi mo sisikapin, hindi mo makukuha yung mga achievements na gusto mo. Saka kaya nga nag-aaral, di ba? Para kaya andyan yung mga teachers, di ba? Para turuan ka kung paano yung gagawin mo. Paano ka nga mag-discarte kung wala kang alam, di ba? Kung wala kang pinag-aaral, kung wala kang mapapatunayan sa sarili mo pa lang. Okay, tapos na yun. Nag-isang question. Now, we would like to ask Mr. Caparas for his questions. Kasi pinili siya ni ma'am na magtanong di ba? Nakasulat sa blackboard. How do you say na, paano na-claim yung ibang tao na may diploma pero walang trabaho? Hindi mahabang speech ako. Konti. Wala silang, may diploma sila pero wala silang trabaho. Pero mas, kung gugustuhin nila ng trabaho, madali sa kanila kasi may diploma silang ibibigay. May diploma silang ibibigay. Pag gustuhin nila magtrabaho, kaysa naman dumidiskarte ka, wala ka diploma. Yung tanong doon, wala nga sila trabaho may diploma nga sila pero walang trabaho. Oo nga, gagamitin yung diploma, kasi may diploma ka na, madali ka lang sa'yo na makahanap ng trabaho. Hindi, pwede yun. Yung mga hindi naman nasagot doon yun, wala kang trabaho Oo nga, gagamitin yung diploma, para makahanap ka ng trabaho. Wala kang trabaho. Tama na! Okay lang sila magsabi kasi Ma'am, lilinawin ko lang naman. Yung diploma gagamitin mo. Yun kasi nakapagtapos ka. Mas mapapadali sa'yo na makahanap. Wala kang trabaho, di ba? Makakahanap ka lang, mas mapapadali sa'yo makahanap ng trabaho. Kasi may diploma ka. Kung may diskarte ka, kahit sa trabaho, pwede ka. Paano yung mga kailangan ng diploma ng trabaho? Paano yung mga nurse, mga police? Yung mga kailangan ng mag-aaral para makapagtrabaho ng gano'n. Paano mo pumunta na? Take it away. Dito mo sa... Bakit dito wala yung mga trabaho sa mga kumpanya, di ba? Hindi nga sa kumpanya eh. Doon nga sa mga kailangan ng sa president yan, sa police. Ano kailangan mag-aaral ng mga bago para doon? Albularyo. Kasalan mo na. Diskarte ka ako. Wala sagot. Dishan, wala. Dishan, wala. Dishan, may sagot ka? Paano ka daw makakapagtrabaho ng nurse tsaka police kung wala kang diploma? Sabi niya. Paano mo mga sa trabaho kailangan ng diploma bago makapagtrabaho? Kung diskarte na ako. Diskarte na lang ako. Paano nga wala ng diploma?
Maganda naman yung mga naging posts or naging delete ngayon. Maganda naman yung mga nasabi nila. Pero so, kung ako na parang neutral o tumitingin lang, walang unbiased sa siguro pa, kung ako yung tatanungin mo sa panigan mo dito sa naging debate na to is yung mga major diploma. Kasi yung mga sinasabi nila talaga is lamang talaga yung diploma kung pag-uusapan. Kasi yung diploma, totoo naman yun, patunay yun na may pinag-aralan kayo, patunay yun na nakapagtapos kayo, kaya yun hindi lang yung papel, yun yung mga oras nyo dito sa oras na ginugol nyo sa school para mag-aral. Either sabihin na natin na hindi nakapagtapos nakapagtrabaho agad, at least yun ay patunay na nakapagtapos kayo at may pinag-aralan kayo. So diskarte naman, maganda rin naman yung naging points nila. Kung tama rin naman, kung wala na namang diskarte, mas mahirapan din naman kayo magtrabaho. Kasi hindi naman din talaga sapat yung diploma para makapagtrabaho lang agad. Hindi mo lang naman agad ibibigay sa kumpanya. Kailangan mo talagang mag-effort. Yun yung diskarte, effort yun, pagsusumikap yun para sa trabaho. Yun lang. Okay, ladies and gentlemen, thank you everyone. Finally, we come to end the part of our debating. We would like to say thanks again to debaters for the